Tayo po natin tumayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dadala natin po minamahal mga ngaral, ating beloved elder, Brother Alvin Reyes. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Purin po ang ating dakilang Diyos. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Jobin Perez. Let us pray. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O rin kailang mapagpala ng mga Diyos na makapangyarihan sa lahat. Aming pinakamamahal na po yung Kristo sa unang dalangin po ng aming pong dearly beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Maraming pong salamat, mahal na Pinoon. Hallelujah sa dakilang pagkakataon. Pribileyo na pinagkaloob mo po sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. Malapinoon, hallelujah. Sa paglangis mo, Malapinoon, hallelujah. Sa bawat yugto, Malapinoon. Aming pananambahan na yung pinagpala, Malapinoon. Sa pagkilos mo sa aming kalagitnaan, iyong binuhos yung matamis at banal na presensya. At narito po kami, Malapinoon, hallelujah. Sa pag-aaral ng iyong banal na salita, subalit bago pong lahat, kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po ay nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mga pagkukulang, sa aming mga kahinaan, sa mga oras di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kabagan mo po kami at patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo bago sa krus ng Kalbaryo sa ganang akin mahal na Pinoon. Wala po akong magagawa, hallelujah. Sa iyo lamang ako umaasa. Ikaw po maglagay ng mga salita na aking bibigkasin. Lakipan mo po ito yung kapangyarihan. Maging iyong bang lingkod, gamitin mo pong daluyan ng masaganang pagpapala at buksan mo po ang pangunawa, kaisipan ng matagapaginig sa ebanghelyo ng kaligtasan o Malapinoon. At samahan mo kami ng iyong kapangyarihan sa pangkalatang dalangin namin pong dearly beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Jesus po lamang. At ating din pong ipinapaabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang umaga sa ating pong dearly beloved honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, maging sa kanila pong mga beloved children, to the whole beloved Almeida family, at lagi po nating inaalala po mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly and beloved honorable Sitan Pastor Lina C. Almeida, sa ating pong mga beloved elders, natin pong kapiling, praise the Lord, sa mga beloved pastoral worker, amen, at pangangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, amen, at sa ating pong, sa kanila pong beloved daughter, Ate Vice, praise the Lord. Sa ating pong mga minamahal na mga bisita, ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamalapeng Jesus. Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At tayo na po ay dumako na po mga minamahal sa ating pong pag-aaral ng mga salita ng ating dakilang Diyos. Sa ating pong basahin mga minamahal. Amen. Aklat ng unang Pedro sa kabanata 1, talatay 18 hanggang 19. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ito po sa aklat ng unang Pedro, kapitulo 1, ang talata po ay 18 hanggang 19. Ito po sasabi, na inyong nalalamang kayo'y tinubos hindi ng mga bagay na nangasisira, ng pilak o ginto mula sa inyong walang kabuluhang paraan ng pamumuhay na ipinamana sa inyo ng inyong mga magulang, kundi ng mga halagang dugo gaya ng sa korderong walang kapintasan at walang dungis sa makatuwid bagay ang dugo ni Kristo. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po sa ating pong mga beloved Bible readers. Amen. At pagpalain po ng ating dakilang Diyos ang kanyang banal na salita. Ating pong pamagatang mga minamahal, ating pong pag-aaralan. Amen. Alipin ni Kristo. Amen. Alipin ni Kristo Jesus. Amen. Sapagkat mga minamahal, amen, tayo po ay napapansin lamang po mga minamahal, amen, ng inyong bang lingkod, mga minamahal, amen, paunti ng paunti po yung dumadalo ng Miyerkules at maging ng overnight po mga minamahal.
Paunti ng paunti, mga minamahal. Nakakalimot na po tayo, mga minamahal. Amen. Nakakalimot na po ang ilan sa atin, mga minamahal. Amen. Na kung ano ba ang kalagayan natin. Amen. Ano ba tayo, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Penso Kristo? Amen. Ang sinasabi ng ating binasa, mga minamahal, amen, na tayo'y tinubos ng ating dakilang Diyos. Ibig sabihin, pag alipin tayo ni Kristo, pag-aari tayo ng mahal na Panginoon. Amen. Pumalakpak ng malakas ang pag-aari ni Kristo. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Pag sinabing alipin ni Kristo, mga minamahal, amen, hindi na tayo alipin ng sanlibutan. Hindi na tayo alipin ng kasalanan. Lalong hindi na tayo alipin ng kaaway. At hindi tayo alipin ng ating sariling katawan. Mga minamahal. Amen. Kaya alipin na tayo ng ating pong pinakamamalapeng Jesus sapagkat tayo tinubos. Amen. Pinalaya. Amen. Sa pagiging alipin mula sa kadiliman tungo sa kaliwanagan. Amen. Na dati-rati tayo mga minamahal ay alipin ng kasalanan kaya pong puno-puno tayo ng mga karamdaman. Amen. Problema, walang kapayapaan, kagalakan sa puso't isipan. Mga minamahal, mga pagsubok. Amen. Ang ilan sa atin halos magpakamatay. Halos tapusin na ang buhay, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Dahil sa problema. Hindi makayanan. Iba, baon sa utang, mga minamahal. Amen. Subalit sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal. Amen. Pagkatapos pagpalain. Amen. Pagkatapos makatanggap ng pagpapala, nakalimutan na. Amen. Kung ano tayo sa harapan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Nakalimutan na natin na tayo'y pag-aari ng mahal na Panginoon. Hindi na natin pag-aari yung buhay natin. Amen. Pag-aari na po ito ng ating pong pinakamamahal na Jesus sapagkat binili tayo, mga minamahal. Amen. Tayo tinubos. Amen. Sa pamamagitan ng banal na dugo ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Hindi tayo binili ng ginto, mga minamahal, na sinasabi yung nasisirang bagay. Hindi tayo binili ng salapi, mga minamahal. Ibig sabihin, hindi kayang bayaran. Amen. Ang kabutihan ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Ang ating dakilang Diyos, Diyos na makapangyarihan sa lahat, iniwanan ang kanyang trono, mga minamahal. Amen? Iniwanan ang trono para sa atin lahat. Amen? Para sa atin na nandito lahat, mga minamahal. Subalit nakakalungkot na bagay, paunti ng paunti, mga minamahal, ang dumadalo. Ibig sabihin, paunti ng paunti ang nakakaalala. Amen? Sa ating pong pinakamamahal na Jesus, mga minamahal, wala nang halos nagpupuri, wala nang halos nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Paunti ng paunti ang dumadalo sa gawain ng ating dakilang Diyos. Amen? Kaya sinasabi, ipinapaalala ito ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Sa mga oras na ito, pinapaalalahanan tayo ng ating dakilang Diyos na huwag tayong makalimot. Huwag tayong mahulog sa silo ng kaaway, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Yung iba sa atin, mga minamahal, amen, tinaningan na ng buhay, amen. Sabi ng doktor, 1 linggo na lang ang kanyang buhay, mga minamahal, amen. Subalit nang dumala dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, amen, sapagkat may cancer, mga minamahal, amen. Nung siya'y bautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating dakilang Diyos, amen, pinagpala, amen, pinagaling yung kayang karamdaman, amen. Yung iba sa atin, punong-puno ng psoriasis ang buong katawan, mga minamahal, amen. Hindi mapagaling-galing ng mga medisina, amen. Kahit modernong teknolohiya pagdating sa medisina, walang epekto doon sa psoriasis. Subalit dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry sa pangungunang dalangin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, psoriasis pinagaling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Alipin ng kahirapan. Ngayon, nagbibilang na lamang ng apartment, mga minamahal. Nagbibilang ng mga sasakyan, mga minamahal. Amen. Itinaas sa posisyon, tayong lahat pinagpala ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Dati-rati napakailap ng trabaho sa atin, mga minamahal. Amen. Trabaho, inahabol natin, hinahanap natin. Subalit hindi natin makuha, hindi natin mahuli, mga minamahal.
Balit nang tayo pinagpala dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, hindi na trabaho yung hinahabol natin, kundi trabaho mismo umahabol sa atin sa pangalan ng ating pong pinakamamalapayang Jesus. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapayang Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Kung tayo alipin ni Kristo, ibig sabihin, pag-aari tayo ng ating dakilang Diyos. At kung pag-aari tayo ng ating dakilang Diyos, nakikinig tayo at sumusunod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Aklat ng 1, 8:47. Amen? Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Juan, ang kabanata po ay 8, ang versikulo po ay 47, ganito po ang sabi. Ang sa Diyos ay nakikinig ng mga salita ng Diyos, dahil dito'y hindi ninyo dinirinig, sapagkat kayo hindi sa Diyos. Amen. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamanapayang Jesus. Amen. Nakikinig at sumusunod kay Kristo. Amen. Sapagkat pag-aari tayo, binili na tayo ng ating dakilang Diyos. Amen. Ang sa Diyos ay nakikinig ng mga salita ng Diyos. Dahil dito hindi ninyo dinirinig sapagkat hindi tayo alipin ni Kristo. Ibig sabihin niya, mga hindi sumusunod, talagang hindi pag-aari ni Kristo. Mga minamahal. Amen. Purihin pong ating dakilang Diyos. Amen. Ginamit ang ating pong dearly and beloved parents in the Lord. Kumandili sa atin sa buong katotohanan. Mga minamahal. Amen. Kahit sinasabi ng Colossus 3:22, mga minamahal, mga alipin, magsitalima kayo sa lahat ng mga bagay. Amen. Sa mga yaong ayon sa laman ay inyong mga Panginoon. Hindi ang paglilingkod sa paningin na gaya ng pagbibigay lugod sa mga tao, kundi sa katapatan ng puso na mga takot sa Panginoon. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapayang Jesus. Pinangunahan ang ministering ito ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almena at ng ating pong beloved Mama Dear, mga minamahal. Amen? At may itinalaga ang ating dakilang Diyos. Amen? Sa bawat outstation, mga minamahal, merong nangangasiwa, merong nagbabantay, ibig sabihin watcher, mga minamahal. Amen? Ang ating pong beloved ordained preacher, ang kanilang beloved daughter, mga minamahal. Amen? Itinalaga sa dakong ito na sinasabing makinig tayo sa kanilang pong mga payo. Amen? Na mga takot tayo sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Hindi nagbibigay lugod. Ibig sabihin, hindi eye service, mga minamahal. Amen? Na kung may wala sila dito, mga minamahal, amen, nagagawa yung gustong gawin, mga minamahal. Amen? Sabi nga po ng kasabihan, pag wala ang pusa, naglalaro ang mga daga, mga minamahal. Amen? Ibig sabihin, hindi eye service, hindi pakitang tao ang paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Kailangan ito ay galing sa puso, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ng ating pong pinakamamalapayang Jesus. Amen. Ano ang bilin sa atin ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord? Laging dumalo. Huwag umabsent sa gawain ng ating dakilang Diyos. Mabuhay ng may kabanalan, magtapat sa pagbibigay ng isang pong bahagit handog, mga minamahal. Amen. Magpuri, manalangin, mag-ayuno. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Amen. Huwag umabsent. Kung gusto nating humaba ang buhay natin. Sapagkat sinasabi ng Ephesians chapter 6 verse 2, mga minamahal, hanggang 3, igalang mo ang iyong ama at ina na siyang unang utos na may pangako upang yumaon kang mabuti at ikaw ay mabuhay na malaon sa lupa. Amen. Kaya ang itinalaga sa dakong ito, kung ating susundin, ating igagalang, mga minamahal, atin silang pakamahalin, sinasabi ng banal na kasulatan, unang utos na may pangako, hahaba po yung ating buhay. Mga minamahal. Amen. Kaya nga yung mga hindi na dumadalo, mga minamahal, punong-puno ng karamdaman. Bakit, mga minamahal? Beloved pastor mismo ang nagsabi, yung karamdaman na pinagaling ng ating dakilang Diyos, kapag tayo hindi na dumadalo, amen, babalik ang karamdaman. Mga minamahal. Amen. At magiging mas malala kaysa doon sa una. Sapagkat magiging 7 beses, sabi nga times 7, mga minamahal. Amen. Kung una, pinagaling sa atin ubo, mga minamahal. Amen. Magiging tuberculosis na yan sa susunod. Magiging sakit sa puso hanggang magsa-komplikasyon na. Iiksi ang ating buhay, mga minamahal. Mamamatay tayo sa karamdaman.
Bakit, mga minamahal? Hindi tayo sumusunod sa utos ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Yung iba, mga minamahal, amen, hindi, sabi ng banal na kasulatan, namimilit ng susundin. Malinaw na sinasabi na aklat ng Santiago, mga minamahal. Amen. 2:10, mga minamahal. Sinusunod natin ang buong kautusan. Subalit natitisod tayo sa isa, mga minamahal. Diba, natitisod sa pagbibigay ng ika-10 bahagi at handog, mga minamahal. Ibig sabihin, kung natitisod pa tayo, namimili tayo, mga minamahal, hindi natin sinusunod, hindi tayo alipin ni Kristo, mga minamahal. Amen. Sarili natin nasusunod. Hindi tayo pag-aari ni Kristo. Yan sinasabi ng banal na kasulatan, kung pag-aari ni Kristo, sumusunod lagi, mga minamahal. Amen. At sa mga oras na ito, hindi natutulog. Bakit? Pag-aari ni Kristo, hindi natutulog, nakikinig sa salita ng ating dakilang Diyos. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Kung alipin ni Kristo, pag-aari na ni Kristo. Hindi na nasusunod yung ating sariling kalooban. Mga minamahal, pag sinabing magpatotoo ka, amen, magpatotoo, magpalisda, mga minamahal, amen. Hindi po yung sasabihin, loobin, amen, makalooban natin yan, mga minamahal, hindi kalooban ng mahal na Panginoon. Dumalo ka kapatid, loobin po. Kalooban ng mahal na Panginoon, dumalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen. Maghayo tayo, mga minamahal. Amen. Loobin, mga minamahal. Amen. Hindi po ganoon, mga minamahal. Pag sinabi ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ano man ang sabihin ng ating dakilang Diyos, amen, susunod at susunod, sapagkat alipin nga ni Kristo, mga minamahal. Alam niyo po, ang isang alipin, mga minamahal, amen, nung unang panahon, ang alipin, mga minamahal, yan po ay dahil nabibihag sa mga digmaan, sapagkat noon, talagang uso yung pagpapalawak ng mga teritoryo. Bawat kanilang sakupin, mga minamahal, bawat kanilang mabihag yun, mga minamahal, ginagawa nilang alipin. Yung iba, ipinagbibili, mga minamahal. Amen. At bilang isang alipin, mga minamahal, amen, ang isang alipin wala nang kapangyarihan sa kanyang buhay. Mga minamahal, amen. Wala na siyang kapangyarihan. Amen. Pag sinabi ng Panginoon niya, mga minamahal, amen, magtrabaho ka dyan. Amen. Bigyan siya ng pagkain, bigyan siya ng mainom. Amen. Hindi siya pwedeng magreklamo kung anong ibigay ng kanyang Panginoon. Amen? Yun ay pinapasalamatan niya, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen? Mga alipin ni Kristo, nagmapasalamatin, mga minamahal. Amen? Hindi nagmumurmur, mga minamahal. Amen? Ang iba sa atin, mga minamahal, nanalangin, mga minamahal. Malapay noon, bigyan mo po ako ng sasakyan, mga minamahal. Malapay noon. Amen. Binigyan na ng sasakyan. Nagreklamo pa, mga minamahal, hindi nagpasalamat sa ating dakilang Diyos. Amen. Malapay noon, ang hinihiling ko, sabi niya, kahit second hand lang, edi second hand ang ibinigay ng mahal na Panginoon. Pag sinabi nating mahal na Panginoon, brand new car. Amen. Panghawakan natin yan, mga minamahal. Amen. Huwag nating maliitin ang ating dakilang Diyos. Amen. Siya'y Diyos na makapangyarihan sa lahat. Nasa pananampalataya natin lang yan, mga minamahal. Amen. Subalit, kapag nanampalataya ito, ibig sabihin, tanggapin na natin at maghintay, mga minamahal. Amen. Hintayin po natin, mga minamahal. Amen. Oo, hindi, mga minamahal. Amen. At maghintay lamang po yan, mga minamahal. Hindi kalooban. Oo, kalooban. Amen. Maghintay. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Pag sinabing dumalo, Miyerkules, Biyernes at Linggo, hindi absent yan, mga minamahal. Amen. Ang isang alipin, mga minamahal, sumusunod lagi, mga minamahal. Hindi naman magsasabi, mga minamahal, sapagkat binili na nga siya ni Kristo. Amen. Tinubos na tayo ni Kristo. Pag tinubos na tayo ni Kristo, sabi nga, hindi na natin pag-aari ang ating katawan, ang ating buhay. Pag-aari na po yan ng ating dakilang Diyos. Amen. Kaya kahit may trabaho, pansamantala iniiwanan, mga minamahal. Kahit may mga negosyo, may mga inaalagang hayop, pansamantala iwanan muna. Amen. Sapagkat
kailangan muna natin gawin yung obligasyon natin. Amen. Bilang alipin ni Kristo, kailangan tayong magsama-sama na sinasabing huwag pabayaan yung ating pagkakatipon. Napakahalaga po nitong mga minamahal, yung pagtitipon natin. Bakit mga minamahal? Amen. Sinasabing yung banal na dugo ng ating dakilang Diyos, hinuhugasan yung ating mga kasalanan. Ibig sabihin, piniperpekto tayo ng ating dakilang Diyos. Amen. Ang ating dakilang Diyos nasa langit, ipinaghahanda tayo ng ating tahanan, mga minamahal. Tamad tayo dumalo. Anong tahanan natin doon sa langit? Wala tayong tahanan. Amen. Baka doon sa impyerno, meron tayong tahanan doon. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Gagawin ang lahat. Masunod lamang. Kaya nga sabi ng ating dakilang Diyos, tumatawag kayo sa akin ng Panginoon. Panginoon, Panginoon, hindi nyo naman sinusunod yung aking mga utos. Sabi ng ating dakilang Diyos. Amen. Meron bang alipin na tumatawag sa kanyang Panginoon, subalit hindi naman sinusunod yung kanyang utos? Ibig sabihin, hindi mo siya Panginoon. Amen. Kung Panginoon natin siya, susundin natin ang kanyang mga utos. Ano mang ibig sabihin, ano mang sabihin ng ating dakilang Diyos, susundin natin. Amen. At kung alipin ni Kristo, tayo na po'y nabubuhay kay Kristo. Hindi na tayo nabubuhay sa kasalanan. Hindi na po tayo nabubuhay sa ating sariling kalooban, sa ating sariling laman, mga minamahal. Kundi tayo nabubuhay kay Kristo, mga minamahal. Amen? Kahit sinasabi ng Galatia 2:20, ating pong basahin. Praise the Lord. Dito po sa sulat na po sa Pablo sa mga Galatia, ang kabanata po ay 2 at ang talata po ay 20. Ito po sinasabi, ako'y napako sa krus na kasama ni Kristo. At hindi na ako ang nabubuhay, kundi si Kristo ang nabubuhay sa akin. At ang buhay na ikinabubuhay ko ngayon sa laman ay ikinabubuhay ko sa pananampalataya. Ang pananampalataya na ito'y sa anak ng Diyos, na sa akin ay umibig at ibinigay ang kanyang sarili dahil sa akin. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hindi na po tayo nabubuhay sa ating sarili, mga minamahal. Amen. Kundi ang mahal na Panginoon na po ang nabubuhay. Amen. Kaya dapat buhay na buhay tayo ngayon. Amen. Mga minamahal, hindi tayo natutulog. Amen. Sapagkat hindi na nga natin pag-aari yung ating buhay, mga minamahal. Amen. Kahit pagod na pagod tayo sa trabaho, mga minamahal. Amen. Subalit, sabi ng ating dakilang Diyos, hindi niya yan nakakalimutan. Bakit po? Lahat ng ating gawa, nakasulat po yan, mga minamahal. Amen. Sa Book of Record, sa kalangitan, mga minamahal. Lahat po yan, may gantimpala, mga minamahal. Amen. Kaya, mga minamahal, hindi sayang yung ating pag-o-overnight, mga minamahal. Hindi tayo sumusuntok sa buwan. Hindi tayo nakikipagsapalaran, mga minamahal. Anumang gawa natin sa harapan ng ating dakilang Diyos, lahat ito may kabuluhan sa Kanya. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapeng Jesus. Yung ating pagpalakpak, may kabuluhan yan sa ating dakilang Diyos. Yung ating pagsigaw ng hallelujah, praise the Lord, may kabuluhan yan sa ating pong pinakamamalapeng Jesus. Yung ating pagpipilit, talaga mga minamahal, imulat yung ating mata. Kahit antok na tayo, mga minamahal, may kabuluhan po yan sa ating dakilang Diyos. Amen. Kaya lahat po yan, may gantimpala, mga minamahal. Amen. Kaya kung tayo natulog lamang pagdating sa gawain ng mahal na Panginoon, amen, walang kabuluhan yung ating ginawa. Natulog lamang tayo, mga minamahal, sa gawain ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Kahit bilang nabubuhay kay Kristo, amen, hindi na tayo nabubuhay sa kasalanan. Hindi na tayo nagiging marites, mga minamahal. Amen. Hindi na tayo naninira ng ating kapwa. Hindi na tayo gumagawa ng kwento sa ating kapwa, mga minamahal. Hindi na tayo nagiging sanhi ng pagkakabahabahagi ng iglesia, mga minamahal. Amen. Kung anong marinig sa kabila, pagdating dito, mga minamahal, sabihin. Pag yung nangyayari dito, pagdating doon sa kabila, sige, mga minamahal, sasabihin. Amen. Paninirang puri, mga minamahal. Walang paggalang, mga minamahal. Amen. Ang iba sa atin, umiinom pa. Mga minamahal, alalahanin po natin, templo ng Diyos ito. Binili na tayo, mga minamahal. Amen. Hindi na natin pag-aari.
Kaya sabi ng banal na kasulatan, Amen, ako ay banal, sabi ng ating dakilang Diyos. Kaya't magpakabanal naman tayo, mga minamahal. Tayo tinawag niya. Amen. Ang nabubuhay kay Kristo, mga minamahal, ipinamumuhay ang kanyang banal na salita, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Sa 1:34, sinagot sila ni Jesus, katotohanan sinasabi ko sa inyo, ang bawat nagkakasala ay alipin ng kasalanan. Amen. Hindi tayo alipin ni Kristo kung nabubuhay pa rin tayo sa kasalanan, mga minamahal. Amen. Pagkatapos na tayo tinubos ng ating dakilang Diyos, amen, binago yung ating buhay. Amen. Sapagkat yung iba sa atin, iniwanan na, mga minamahal. Kaya nga sabi nga po, mga minamahal, amen, yung masakit na talinghaga sa banal na kasulatan. Amen. Yung aso, pagkatapos sumuka, binabalikan yung kanyang suka, mga minamahal. Yung baboy, pagkatapos na siya paliguan, linisin, amen, bumabalik muli doon sa pagkadumig, mga minamahal. Amen? Hindi na po tayo ganun, mga minamahal. Amen? Kailangan na po tayo, mga minamahal, mabuhay ayon sa kalooban ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon sapagkat sinasabi, Pilipos 1:21, sapagkat sa ganang akin ang mabuhay ay si Kristo at ang mamatay ay pakinabang, mga minamahal. Amen? Kapag nabuhay tayo, ayon sa kalooban ng ating dakilang Diyos, ipinamuhay natin si Kristo, mga minamahal. Amen? May pakinabang ito. Sapagkat darating sa bawat isa sa atin ang itinakdang kamatayan at pagkatapos ay ang paghuhukom. Uhukuman tayo, mga minamahal. Amen? Kung tapat ba tayong alipin o masamang alipin sa harapan ng ating dakilang Diyos. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Bilang alipin ni Kristo, kailangan tapat tayo sa ating dakilang Diyos. Amen? Ating basahin, mga minamahal, Joshua 24:15. Amen, praise the Lord. Dito po sa Josue, ang kapitulo po ay 24, ang talata ay 15, ganito po sinasabi, at kung inaakala ninyong masama maglingkod sa Panginoon, ay piliin ninyo sa araw na ito kung sino ang inyong paglilingkuran, kung ang mga Diyos ng mga inyong mga magulang na pinaglingkuran sa dako roon ng ilog, o ang Diyos ng mga Amoryo na ang lupain nila ay inyong tinahanan. Ngunit sa ganang akin at ang aking sambahayan ay maglilingkod kami sa Panginoon. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal Jesus. Amen? Kailangan tapat. Amen? Pipili tayo. Amen? Maging wais sa pagpili ng paglilingkuran, mga minamahal. Bakit po, mga minamahal? Amen? Sapagkat ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, ang Diyos na buhay, ating pinakamamahal Jesus, ayaw niya, mga minamahal, nang may bukod sa Kanya, meron pa tayong ibang pinaglilingkuran. Sapagkat ang Diyos ay mapanibughuin, mga minamahal, si jealous God, mga minamahal, mapanibughuin ang ating dakilang Diyos. Ayaw niya na bukod sa Kanya, meron pa tayong ibang sinasamba. Katulad ng, mga minamahal, araw ng gawain, mga minamahal. Amen. Sinong pinapanginoon natin? Amen. Ang iba sa atin, kahit walang importante, walang mahalaga sa cellphone, mga minamahal, nagsiselfone. Araw ng gawain, mga minamahal, alalahanin po natin, kung pag-aari tayo ng ating dakilang Diyos, pahahalagahan natin bawat oras. Amen. Ng ating pananambahan, pakikipag-fellowship sa ating dakilang Diyos. Ibig sabihin, maging yung ating puso't isipan nakatuon lamang sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen? Sapagkat pag-aari na ito ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Huwag na nating ibigay sa iba, mga minamahal. Amen? Huwag na tayong bumalik doon sa dating pagkatao natin, mga minamahal. Amen? Diretso na lang. Amen? Huwag na tayong tatalikod, mga minamahal. Huwag na tayong maglilingkod sa ibang Diyos. Kaya nga sinasabi po, mga minamahal, amen, ng banal na kasulatan, mga minamahal, amen, walang aliping makapaglilingkod sa dalawang Panginoon. Amen. Hindi tayo makapaglilingkod sa dalawang Panginoon.
Hindi tayo pwedeng maging neutral. Hindi po tayo pwedeng maging gitna. Dito ang mahal na Panginoon, dito ang aliwa. O pagdating ng gawain, banal. Pag uwi ng bahay, banol, mga minamahal. Amen. Hindi po pwede, mga minamahal. Amen. Hindi po pwedeng magsama. Amen. Ang dilim at ang liwanag, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalatayang Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Bilang alipin ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Sapagkat pag-aari na ng ating dakilang Diyos, ang ating buhay, meron tayong takot sa Kanya. Sinong hindi matatakot, mga minamahal? Amen? Kailangan, sabi nga po, mga minamahal, yung iba sa atin, mga minamahal, amen? Hindi na natatakot. Bakit po, mga minamahal? Araw ng gawain, hindi na makita sa gawain ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Hindi na kinakatakutan ang paggawa ng kasalanan, mga minamahal. Hindi na natatakot, mga minamahal. Amen? Amen. Na sila po, mga minamahal. Amen. Ay maparusahan ng ating dakilang Diyos. Totoo po, mga minamahal. Ang Diyos ay pag-ibig. Ang Diyos ay punong-puno ng pag-ibig. Sagana sa kahabagan, mga minamahal. Amen. Subalit hanggang kailan, mga minamahal. Amen. Hanggang kailan natin, mga minamahal. Amen. Hanggang kailan tayo makikipagmatigasan sa ating dakilang Diyos. Alalahanin po natin, napakabuti ng ating dakilang Diyos. Wala tayong masasabi. Amen? Hindi nga natin ma-describe ang kabutihan, ang pag-ibig ng ating dakilang Diyos. Bakit, mga minamahal? Sa kabila nga ng ating pagkukulang, amen? Pag tayo dumadalo sa gawain ng malapi noon, basta tayo tapat, nagpakumbaba, nagsisi sa harapan ng ating dakilang Diyos, amen? Pinapatawad tayo sa ating mga kasalanan sa pamamagitan ng pagkilos ng kanyang matamis at banal na presensya. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalaping Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Huwag maglingkod sa kayamanan, mga minamahal. Huwag mo nating ipagpalit, mga minamahal, yung ating kaligtasan sa kayamanan sa sanlibutang ito. Alalahanin po natin, yan ay alikabok lamang. Lahat ng ating nakikita, alikabok lamang po ito sa harapan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Yung mga sasakyan na yan, mga minamahal, amen? Alikabok lamang yan sa harapan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Subalit pangako ng ating dakilang Diyos, kung tayo'y tapat na naglilingkod sa Kanya, lahat ng bagay na yan, mga minamahal, basta't unahin lamang natin ang kalooban at ang katwiran ng ating dakilang Diyos. Mateo 6:33. Lagi natin naririnig ito, mga minamahal. Amen? Ang tapat na alipin, inuuna lagi ang kalooban ng ating dakilang Diyos. Amen? Pagdating sa trabaho, mga minamahal, amen? Pag-araw ng gawain, mga minamahal, amen? Hindi isinasakripisyo ang gawain, mga minamahal. Amen? Isinasakripisyo yung trabaho, yung negosyo, para lamang makadalo sa gawain ng ating pong pinakamamalapit. Amen? Alalahanin po natin, mga minamahal, darating, amen, ang kapighatian. Darating ang pagsubok sa bawat isa sa atin. Susubukin yung ating pananampalataya. Ito'y pahihintulutan ng ating dakilang Diyos. Amen. Sapagkat ang kaaway, sinasabi ng banal na kasulatan, amen, galit na galit po siya, mga minamahal. Nasa huling panahon na tayo, mga minamahal. Ngayon pa ba tayo magpapalamig-lamig, mga minamahal? Ngayon pa ba tayo magpapaligoy-ligoy pa? Ngayon pa ba tayo, mga minamahal, manlulupaypay? Amen? Nalalapit na ang pagbabalik ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Kaya't kailangan gumising na tayo, mga minamahal. Amen? Kailangan na tayong magpakainit sa paglilingkod sa ating pong pinakamamalapeng Jesus. Amen? Sabi nga na ating pong dearly and beloved parents in the Lord, kung tayo nalulupaypay, kung tayo nalalamig, amen? Tayo tinatamad dumalo, mas lalo tayong dumalo sa gawain ng malapay noon. Amen? At sinasabing, laging magpuri sa ating pong pinakamamalapeng Jesus. Mag-alay ng ayuno, mga minamahal. Amen. Ang iba sa atin, mga minamahal, sabi nga po ng ating napag-aralan, amen, kailangan be watchful. Maging mapagbantay ang bawat isa sa atin, mga minamahal. Amen. Baka nga mahulog tayo sa patibong ng kaaway. Amen. Masanay yung ating katawan sa pagkain, mga minamahal. Amen. At ayaw na nating mag-fasting sapagkat nasanay na tayo sa pagkain. Lalong-lalo na, amen, kung meron tayong kakayanan, bumili ng kahit anong ating maibigan. Gusto natin ng Jollibee, sige, bili.
Almusal, Jollibee, tanghalian, McDo, amen. Hapunan, lechon, amen. Every pagkain, mga minamahal, every meal, amen, masasarap, amen. Nakalimutan na ang ayuno, mga minamahal, amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord, amen. Kung tapat tayong alipin ng ating dakilang Diyos, may pangako ang ating dakilang Diyos. Sabi nga po, lahat may kabuluhan niyan. Amen. Kung babasahin natin itong aklat ng mga awit, 21, mga minamahal, amen, napakaraming pangako ito ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Sabi nga po, mga minamahal, amen, ikaw ay hindi matatakot sa kakilabutan sa gabi, ni sa pana man na humihilagpos kong araw. Dahil sa salot na dumarating sa kadiliman, ni dahil sa paghiba man na sumisira sa katanghaliang tapat. 1,000 ay mabubuwal sa iyong siping at 10,000 sa iyong kanan, ngunit hindi lalapit sa iyo. Iyong mamamasdan lamang ng iyong mga mata at iyong makikita ang ganti sa masama. Sapagkat ikaw, O Panginoon, ay aking kanlungan, iyong ginawa ang kataas-taasan na iyong tahanan. Walang kasamaang mangyayari sa iyo, ni anumang salot ay lalapit sa iyong tolda, sapagkat siya'y magbibilin sa kanyang mga anghel tungkol sa iyo, upang ingatan ka sa lahat ng iyong mga lakad. Tapat na alipin, kakamtin ang pangakong ito ng ating dakilang Diyos. Amen? Magtapat lamang tayo, mga minamahal. Amen? Amen? Tayo mag-sakripisyo, extreme sacrifice ang hinihingi ng mahal na Panginoon. Amen? Kaya sabi nga po, makipot ang dahon, magpumilit ang bawat isa, hindi rin sinabing magsikap. Amen? Kung ating babasahin ang banal na kasulatan, walang salitang sikap. Amen. Kaya ang sinabi ng banal na kasulatan, amen, ipagtrabaho ang kaligtasan ng may takot at paginginig. Amen. Magpumilit, strive. Sabi nga po, mga minamahal, amen. Magpumilit, pumasok, amen, sa pintuang makipot. Sapagkat kakaunti lamang ang nakakasumpong nito, mga minamahal, amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamanapang Jesus, ang pangako ng ating dakilang Diyos. Amen. Aklat ng 1:14-2-3. Amen. Dito po sa aklat ng 1, ang kabanata po ay 14 at ang talata po ay 2 hanggang 3. Ito po sinasabi, sa bahay ng aking ama ay maraming tahanan. Kung di gayon ay sinabi ko sana sa inyo, sapagkat ako'y paroroon upang ipaghanda ko kayo ng dakong kalalagyan. At kung ako'y pumaroon at kayo'y may paghanda ng kalalagyan, ay muling paririto ako, at kayo'y tatanggapin ko sa aking sarili, upang kung saan ako naroon, kayo naman ay dumuon. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Kahit sinasabi, huwag mag-ipon ng kayamanan sa lupa. Mag-ipon tayo ng kayamanan sa langit. Mga minamahal, amen. Yung ating ginagawa, pag-overnight, amen. Yung ating pagdalo, lagi sa gawain ng mahal na Panginoon, pamumuhay ng may kabanalan, pagpupuri, pag-aayuno, pagbibigay ng may katapatan, amen, na ating kasampung bahagit handog, amen, paghahayo, pagwawagi ng kaluluwa sa harapan ng ating dakilang Diyos, ito po ay pagtitipon, pag-iipon ng kayamanan sa langit, amen. Kahit ang mga Kristiyano, kung masipag, mga minamahal sa paggawa ng mabuti sa harapan ng ating dakilang Diyos, yung mansyon sa langit, amen, nakahanda na para sa atin yan, mga minamahal. Amen. Kung tatamad-tamad tayo, mga minamahal, amen, lalong-lalo na overnight, every gawain, tulog, mga minamahal. Yung anghel na gumagawa ng ating bahay, tulog din, mga minamahal. Amen. Overnight, tulog. Yung anghel, tulog din. Hindi kumikilos, mga minamahal. Amen. Ang nakatayo lang, poste lang muna, mga minamahal. Amen. Ay halos ayaw dumalo, mga minamahal. Amen. Hindi matapos-tapos yung pundasyon, yung poste, mga minamahal. Amen. Imbis lagyan na ng palamuti, mga minamahal, mga mamahaling brilyante, mga minamahal. Amen. Hindi malagyan-lagyan. Bakit, mga minamahal? Amen. Hindi nagtatapat, mga minamahal. Hindi nagbibigay ng kasampung bahagi at handog, mga minamahal. Hindi namumuhay ng kabanalan,
mga minamahal. Amen. At ang pinakamasakit sa lahat, mga minamahal. Amen. Yung ating pangalan, mabura. Amen. Sa aklat ng buhay, sapagkat hindi tayo naging tapat na alipin, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapeng Diyos. Tayo po'y tumayo, mga minamahal, ating awitan, ating pinakamamahal na Panginoon. Kay ganda alalahanin, kabutihan ng Diyos. Kay ganda alalahanin, kabutihan kay ganda alalahanin, kabutihan ng Diyos. Kay ganda alalahanin, kabutihan ng Diyos. Tinubos niya aking kaluluwa, pinagaling aking karamdaman, alalahanin, kabutihan ng Diyos. Tinubos niya aking kaluluwa, pinagaling aking karamdaman, kay gandang alalahanin, kabutihan ng Diyos. Kay gandang alalahanin, kabutihan ng Diyos. Kay gandang alalahanin, kabutihan ng Diyos. Tinubos niya ating kaluluwa, pinagaling aking karamdaman, kay gandang alalahanin, kabutihan ng Diyos. Kay gandang alalahanin, kabutihan ng Diyos. Hallelujah, hallelujah. Mga minamahal, dumarating sa atin bilang isang tao ang panlalamin, panlulupaypay, panghihina, mga minamahal. Subalit sinasabi ng ating inaawit, alalahanin natin ang kabutihan ng ating dakilang Diyos. Kung paano tayo pinagpala, kung paano tayo pinagaling sa lahat ng ating mga karamdaman.
mula sa kahirapan, iniahon ng ating dakilang Diyos. Ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, patuloy tayong inuunawa, mga minamahal. Hinihintay niya ang ating pagbabalik, yung ating pagiging mainit sa paglilingkod sa Kanya. Yung ating unang pag-ibig, balikan po natin, mga minamahal, bilang alipin ni Kristo. Kung anong ibinigay na tungkulin sa bawat isa sa atin, yan ang nais datnan ng ating dakilang Diyos. Kung tayo mga awit man, magpatuloy tayo bilang mga awit, mga minamahal. Bilang manggagawa, magpatuloy. Helps of the church, instrumentalists, beloved elders, mga minamahal. Alalahanin natin ang kabutihan ng ating dakilang Diyos. Maging ating mga loved ones, mga minamahal. Yung iba sa ating mga loved ones na aksidente, subalit sa kabutihan ng ating dakilang Diyos, inililigtas sila ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Wala tayong makain. Subalit sa panalangin ng ating dearly beloved parents in the Lord, bilang anak, hindi lamang alipin, tayo anak ng ating dakilang Diyos. Mahal na mahal tayo ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Kung pinagwiwikaan tayo ng ating dakilang Diyos, kung tayo binibigyan ng chastisement, kung tayo nire-rebuke ng ating dakilang Diyos, hindi ibig sabihin, hindi na tayo mahal. Ibig sabihin, mahal na mahal na mahal tayo ng ating dakilang Diyos. Walang hanggang pagmamahal galing sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya tayo manalangin sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Let us pray. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala ng Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly beloved honorable evangelist Pastor Willie Estrada Almeida, marami pong salamat, mahal na Panginoon, sa iyong dakilang pag-ibig sa bawat sa amin, dakilang pagkakataon, mahal na Panginoon. Kami sama-samang dumutulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kabagan mo po kami patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Abutin mo po ng iyong mapagpalang kamay bawat pangailangan ng bawat isa, umalapin noong kagalingan sa karamdaman, kapayapaan, kagalakan sa puso't isipan, negosyo, tirahan, sasakyan, trabaho, umalapin noon. Ipagkaloob po sa bawat isa sa amin, umalapin noon. Na patuloy kaming panghawakan hanggang sa muling pagbabalik, umalapin noon. Dagdagan mo po aming pananampalataya sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Ating ipatong kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa parte ng katawan na may karamdaman. Banggitin po natin, mga minamahal, lahat ng karamdaman ating palayasin sa pangalan ni Jesus. Ubo, sipon, lagnat, trangkaso, sakit sa puso, tuberculosis, panlalamig, panlulupaypay, panghihina, pag-aalinlangan, demonyo ng kahirapan. Cast out in the mighty name of Jesus. Diabetes, hallelujah. Kidney trouble, liver cancer, hallelujah. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At tayo po'y tumayo, mga minamahal. Tayo po muna'y tumayo. Atin po munang palakpakan ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Napakapalad natin, mga minamahal. Meron tayong Panginoon na sa bawat pagtawag natin, mga minamahal, pagsusumamo, ibinibigay ng ating dakilang Diyos. Amen. Kahit sa mga oras na ito, manampalataya tayo, mga minamahal, na atin ang tinanggap lahat ng ating hiniling sa Kanya, mga minamahal. Amen. Ating itaas, ating mga kamay. Amen. 3 times jump, sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang lahat ng kapurihan at pasalamat ay tangi sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lang.